Dito tayo ngayon sa palengke mga paps. Kakatapos lang ng pangalawang gabi ni Paeng, no? At napakalakas ng hangin kagabi. So yan, road trip muna tayo papunta ng palengke. Pasyal ko kayo sa sa palengke ng Binmaley, Pangasinan. Let's go. Shoutout sa lahat ng mga taga Binmaley, no, na subscriber natin. So ito yung Lingayen Binmaley Road. So papunta tayo ng simbahan. Yan. Ewan ko kung makikita nyo, marami rin mga puno na nakalbo. Hindi naman ganun karaming puno ang natumba, no? Parang puro hangin lang, napakalakas na hangin, no? Ito ang KBM. Wala pa si Papi. Wala pa si Papi Christian. Ito, nasa McKinley na tayo, McKinley. Sa kaliwa ko, dito yung simbahan. Ito naman yung plaza ng Binmaley sa kanan natin, no? Let's go. Ayan, kung makikita nyo mga paps, oh, na wala pa rin araw, hindi pa rin nagpapakita si Haring Araw sa atin ngayon. Nakalimutan ko pa pala yung salamin ko. Bad trip. So yan, eto na yung munisipyo ng Binmaley, mga paps. Yan, sa ating kaliwa. So para sa mga taga Binmaley na kabalian natin, what's up sa inyo, sana safe lang kayo lahat. At ito, tinda pa lang ngayon, tinda, ang daming paninda dito ngayon, daming tao. Ayan, may mga halaman na agad dito sa kaliwa natin, oh. Hanap lang tayo ng parking. Kasi kaliwat kanan nga ang ngayon, ang mga namamalengke. Okay na siguro dito. Ito mga gulay. Dito yung section ng mga gulay. Daming saging, oh. Wala si Suki ngayon, ah. Sa bagay baka nasa ibang siya. Nasa ibang pwesto. Dahil Lunes. Ito, check out natin mga paps. Oh, dami mga silver, oh. Silver and gold. 50 lang ikaw. 50 lang daw, oh. Ang ganda nito. Mga paps, oh. Ang mata. Kain dito, ate? 100. 100. Natanin mo kaputo ko. Ganda nito, makulay, oh. Sarap mo ibos, oh. Oh, nice. Sarap ko ibos. Patin na sa amin. Yan, dami pa rin tao ngayon. Kakatapos lang ng bagyong Paeng. Ito yung pangalawang araw ng after ng malakas na hangin. Although ngayon meron pa rin talagang malalakas na hangin kahit umaga na. Pangalawang araw na nga mga paps, no. Ayan, ang daming tao. Di ko alam kung ano unahin natin. Ito, bili muna tayo chicharon kasi magmumunggo tayo. Salamat. Pigay chicharon nyo, Nay. 45. Meron bang buo? Ay, wala yung bukong saya. Buo? Wala. Pabili nga, kuya. Dalawang kanya. Isa lang po. Pero pagka ganito kasi, pag niluto ko na, Madali. mas mabilis iluto, no? Tapos kung gusto mo kumuha ng nilok parato, Pwede na rin to. Ayan. Hirap pala ako. Para hindi ka na. Yan, munggo na lang muna bilhin natin. Hanap tayo ng mas murang chicharon. May nakita kasi ako doon banda sa likod, mura. Tamang budget muna tayo. Medyo ang taas ang lahat ng bilihin. Kailangan natin matuto mag-budget, no, mga paps. Thank you. Nakabili na tayo ng munggo, mga paps. Ayan. Ano pa ba? May gusto pa akong idagdag, eh. Bili tayong galunggong, mga paps. Samahan niyo ako, bili tayo. So dito nga yung yung section ng mga gulay, ganyan. Ito. Gusto niyo ng mga fresh gulay tuwing Lunes. Para sa mga viewers natin dyan, tuwing Lunes, napakaraming dito. Tinda kasi yun nga, ito yung araw ng tinda ng dito sa palengke ng Binmaley pag Lunes. So yan, daming tao. Syempre dapat naka-face mask pa rin tayo at may baon tayong alcohol, no? Patupat, oh. Tupat. Magkano sa patupat niyo, kuya? 60 po. 60, tatlo? Opo, yung tatlo na pweso. Ito mga Ano ito, ate? Munggo? Ay, ano to? Yung inubi po, sir.
Ha? Yung lubi po. Yung lubi. Sarap eh. Magkano sa ganito ate? 40 po. 40 oh. Ito suman no? Na triangle. Puso. Puso ba yan? Ito mga iba't ibang ano. Nalatikan. Ito puto kalo siya oh. May ube rin. Ito palitaw oh. Magkano dito ate? Para alam ng mga viewers natin. Ito bilo-bilo. Hindi po, mas Hindi ba? po ito. Ito po yung bilo-bilo. Ay ito naka-plastic pala. Gusto na po yung nakabase. Sweet. Sige. Sige, thank you. Sige po, sige po. Yan, nako. Dito kung gusto niyo pa ng mga mas murang option, pwede pa kayo maglakad dito sa bandang likod. Ito kasi mga walang pwesto. Nandito lang sila pagka araw ng Lunes, yan, pagtinda. Yan, pwede ka maglatag dito ng inyong mga kanya-kanyang paninda. Yan, alright. May mangga oh. Kano kaya ang mangga nila? Pagkay mangga ya bro? Kano? Kaya po sa 20 ay. 20 ilan? 1 kilo? Mangga! Ito mga pops oh, mangga. Anong mangga to? Indian ba? O native? Anong mangga to? Kalabaw ba? Manggang green. Pili mo ako ng magaganda. Prepares lang naman to eh no? Mga ilang piraso ba eh pag 1 kilo? Yan? Kulang pa. Ito maliliit lang. Okay lang ba yung maliliit? Eh sige, ito na. Okay yan. Thank you. Nakabili tayo mangga pa sa lubong. Pidoble pala bro. Padoble na nga bro. Kaya nakasingle lang ako eh. Thank you. Ate, ano to? Buro? Buro ba to? Ayaw, burong dalagya. Yan, tilapia. Ito burong dalag mga paps oh. Burong dalagya talaga masarap. Sarap daw to. Dalag na ano to? Isda, yun nandito no? Ito, tilapia. Ito, tilapia oh. Magkano dito ate? Tanong ko lang. 25 oh. Para sa mga mahilig kumain ng buro. Dito kayo makakahanap kay ate. Sa gilid ng mga isdaan lang to. Ito, magkano to ate? Pag buo yan, 300. Ito yung 250. Ito 300, ganito kalaki oh. Parang mga isang dangkal na rin. 250. Ito, nice. Thank you ate. Galunggong tayo dito sa galunggong ni ate. Pagka galunggong yun natin ate. 100 kapal. 100. Yung ko pa may kapal do ate. Sariwa ba? Sariwa. Anong pangalan niyo ate para yung mga viewers natin dito pumunta? Ha? Edit? Kay ate Edit. Kasi okay lang palinisan na rin. So, walang maglilinis sa amin eh. Bangos yun natin ate, magkano? 190. 180 doon, 1 kilo. 190, 1 kilo ng bangos. Napakalaki eh. Napakalalaki niya mga pops oh. Okay. Papalinisan na natin kay ate Edit. Yan. Saktong-sakto nakanta dito ng galunggong na sakto lang yung size. Di masyadong malaki, di rin masyadong maliit. Favorite ko kasi yun mga paps, yung galunggong. Yan. Sakto sa prito, kahit sa paksiw or tawag din, lulutuin mo lang sa suka. Pangat ba yun? Pangat ba yun ate yung luto dyan? Yan, papangat mo lang. May kasamang luya, suka, sibuyas, bawang, pangat, tas prito. Yan, sarap yan. Simpleng luto pero napakasarap. So yan, ito na nga yung wet market section, mga fish section, seafood. Yan. Madam, pisalo niyo. Kaya yun, dito check out tayo ng kanilang hanap tayong chicharon dito. Chicharon. Magkano sa chicharon po? Bili tayong dalawang mga paps. Sabi sa inyo may mas mura ditong chicharon sa likod. Medyo malalaki at mararami. Pero wag na natin masyadong guluhin. Baka mag-guide si ate. Ayan, dalawa. Mga paps oh.
Bili na rin tayo ng kanilang miswa, mga paps. Sakto yan pag ano, tag-ulan. Okay. Sige ate, thank you. Yan, balik na tayo sa mga gulay section. Ano ito, kamote? Kangkong. Kangkong. Happy ka dyan, ate? 10. Malakas na. Bili rin tayo ng tokwa. Lagay natin sa ano, doon sa kangkong. Tapos oyster sauce. Sarap. Sa akin ba? Dalawa. Isa lang? Ito. Okay, lagyan mo na dito. Thank you. Tokwa. Anak ng tokwa. Meron na. Okay mga paps. Uwi na rin tayo. Dito na ulit tayo kay Nimbus, no? Ayan, lagay na natin yung mga pinamili natin dito sa ating glove box. Iswa, chicharon. Itong galunggong sa labas para hindi mangamoy malansa yung glove box natin. So munggo, tokwa, mangga. Good sa siguro yan. So isang araw ulit tayo mamamalengke. Pero parang gusto ko bumili ng upo. Let's go na mga paps at 11:13 na. Nagtatanghalian na. At nandito pa rin tayo sa palengke. Okay, pauwi na tayo mga paps, no? Ayan, paalam. Binmalay Public Market. Let's go. Ayun lang mga paps, no? Salamat sa panonood. Very short video lang for today. Pinakita ko lang, chinek out lang natin mga kababayan natin na kamusta bang lagay nila, no? At so far so good naman. Wala namang casualties na nangyari. Wala namang malubhang incidenting nangyari. Wala namang na-report na ganun. So blessed pa rin tayo dito sa bayan ng Binmalay, no? At yun lang, palagi lang tayo mag-ingat at maging alerto sa mga ganitong klaseng may mga pangyayari, no? Tulad ng mga bagyo. Ayan. So yun lang mga paps, kung na-enjoy nyo tong video na to, pwede nyong i-share to para makita ng mga ibang kababayan natin at ma-update sila. Baka may kamag-anak silang taga dito sa Binmalay at makita naman nila ang kalagayan ng Binmalay na safe lang tayo lahat dito, ano? At yun lang mga paps, salamat sa panonood. Hanggang sa muli, kita-kits sa next episode. Paalam! Let's go!